Okay mga kabro, good morning. Baga pa. Medyo lumiliwanag pa lang yung kalangitan. Nagsapa mo ni kabro kami, na Jenner. Nakaturugak pa ko, binulabog na. Ito mga bro, napakaingay. Tapos manginig. Alam nyo ba na ang motor ni kabro eh, 7 mekaniko na daw ang gumawa dito. 7 ba bro? Pangwalo akon. Ay, ipatawas ko damdama. Ipapatawas natin to mamaya, baka may kwanto, may sanib. Yan. TMX 155 from Hero na lang to mga bro. Baka may sanib to, papatawas natin. Yan. Ayan mga kabro, itong 155 ni kabro from Hero na, may sanib to. May masamang espiritong sumanib dyan. Kasi 7 na daw yung gumawa dyan, puro top overhaul lang daw yung ginagawa. Ngayon tayo overhaulin natin yan para makita natin lahat yung mga dapat palitan. Kasi maingay, manginig pa. Ayan, kaya nanginginig, nagmamarya. Sabi ni Kagawad nga, nagmamarya, gaya ni Brother Lito, nagmamarya pag nanginginig yung kamay. Ayan, manginig. Overhaulin natin yan. Tapos yung motor ni boss from Angeles. Kabago-bago pa ng 125 nyo. Bagong-bago pa, paandarin natin. Itong mga bro is normal issue, lagitik. Yan. Okay. Patayin na natin. Normal issue ng mga TMX 125 ngayon na bago. Lagitik talaga. Pero gagawin natin yung makakaya natin para lang matanggal yung ingay na yon. Lagitik. Di bali nang gumastos ng 45,000 si boss. Pagilid mo muna boss. Joke lang yun ah. Hindi gagastos ng 45,000 yan. At si kuya. Shout out. From Agno, Pangasinan. Agno, Pangasinan pa yun ni kuya. Si boss from Angeles, Pampanga. Angeles City. Ni kabro, Hero na lang. Ayan. Hero na lang. Mamaya may sticker kayo sa akin. Tignan muna natin yung motor ni kuya from Agno, Pangasinan. Ayan. Ito yung motor ni kuya, mga kabro. Dino ka di Pangasinan kuya? Agno. Agno, Pangasinan. Yan. Ay, hindi naman masyadong cancer na maingay. Pela. Regulasyon naman, manong? Nya? Regulasyon mo. May andar na. Ramidon tayo lang itikin ni kuya. Ang gagawin lang natin, convert. Tapos papalitan natin yung right side crankcase. Tapos convert natin sa 5-speed ito. May kon na si kuya. May gamit na siya dito, transmission set. Kaya lang yung cambio niya putol. Ito putol, padudugtungan lang to. Tapos papamachine shop pa yung kon niya dito, yung footrest, tornilyuhan. Ang tanong, matatapos ba natin 'yan? Kasi 3, may 2 pa daw ng Hiles tsaka Herona si kabro, si kuya, tiga Agno, Pangasinan. Ikaw na dumali dito? Ha? Ikaw na pala dito? Ano gusto niya finish? Para kang true naman. Ano gusto niya finish? Yung makinis, yung one. Okay mga bro, so dahil itong TMX 155 ay naunang pumasok dito sa laboratorio natin mga bro, at itong kanyang TMX 125 Alpha from Angeles City, Pampanga. Nasugat pa ako dito mga bro, paghugot ko ng cylinder head, sumabit dito. Matalim pala itong gilid nito mga bro, so no problem yan mga bro, malayo sa bituka yan. So natanggalan natin yung cylinder head. At syempre, itong kanyang ibabaw ng piston, may parang malinis dito banda, pero walang problema yan, walang kaso sa ingay yan. Okay, so tatanggalin na rin natin itong kanyang cylinder block. At syempre, papalitan natin dito cam follower at push rod. Yan, cam follower at push rod ang papalitan natin dito para mawala yung lagitik at yung maingay kanina. So yung malinis sa ibabaw ng piston dito, tinignan ko sa may intake valve is wala namang tama, wala namang knocking.
So ibig sabihin sa gasolina lang yun kaya malinis yung bandang ibabaw na yun ng piston. Ayan. Okay. Tapos na po itong TMX 125 from Angeles, Pampanga. Yung lagitik issue mga bro, maingay. Ilang beses na daw pinatune up to, ganun pa rin, malagitik. Kaya ngayon, pinalitan natin ng cam follower at push rod. Ito yung mga nagpalitan, oh. Cam follower at push rod. Cam follower pin, kasama yan. Pinalitan natin, ginamit natin. Pag. May nagmamartilyo doon. Brother Joby. Brad, Pag na brand, mga kabro. malaman mo yung sikreto, Brad. Mawala yung lagitik, Brad. Para mawala yung lagitik ng TMX 125 Alpha nyo, mga ganitong model. Kahit ilang tune up, ganun pa rin malagitik. Ganito nang palitan nyo, wag na kayong magatubiling gumastos, mga kabro. Mura lang naman. Cam follower at push rod. Push rod na ginamit natin. SG 150 pang Skygo, mga bro. Yan. Tapos yung cam follower pag. Okay. Pandarin muna natin para one. Pandarin na natin. Ba't kayo ngay, Brad? Ay, may ngay ba? Makulat. Brad, sandali nga lang. Ayan na po yung andar niya ngayon, mga bro. Okay, so yan yung andar niya ngayon. Nung napalitan na natin ng cam follower push rod, iparinig ko naman sa inyo yung kanina, yung maingay pa. Yan. Ayan, so narinig nyo na yung andar niya kanina, mga kabro, malagitik. Ito naman yung after, napalitan na natin ng cam follower push rod. Yan. Brad, takpan mo nga yung tambutso niya, Brad. Bacha, Brad. Ayun, oh. Pambira. Yan ang fresh from casa, natunog. Brad, excuse ah. Sinong gumawa yan? Ikaw. Excuse ah, Brad. Galing ka. Yan. Napakasanting na, 1-0. Dalawa pa isusunod natin. Excuse me po. TMX 155, dalawa. Yung motor ni Kabro from Hirona. Connecting rod, dalawang bearing. Papalitan na rin natin ng timing gear dahil yung timing gear kanina is merong may mekos-mekos na konti. Ito, may mekos-mekos to kanina. Nasaan na yung o-ring nito, Brad? Diyan lang, Brad. Baka nawalis na siguro. Kaninang nakakabit pa to sa crankcase, mga bro. Umuuga, gumaganyan, no? Pero hindi siya malakas, pero may uga talaga. Dapat walang uga yun. Kasi nakita namin, tinanggal namin yung cam gear pin nito. Meron silang nilagay dito na o-ring dito. May o-ring dito. Kaya yung cam gear pin hindi masyadong makapasok doon sa may crankcase, doon sa bahay niya. Ayan, nilagyan nila ng o-ring dito, which is hindi dapat nilalagyan ng o-ring to dito. Okay. Palit timing gear na rin to, mga bro. Tapos paparibor na rin natin, papa-align na rin natin yung kanyang sigunyal. Palit sigunyal, boy. Connecting rod, dalawang bearing, tapos papa-align natin yan, tapos ribor. Ayun na, nalinisan na yung ibang mga pesa, mga bro. Isang crankcase na lang. Isang crankcase na lang. Tapos ito naman yung isa kay Kuya from Agno, Pangasinan. Si Kuya. Hindi nagpa-schedule, pero napilitan tayo kasi alas 2 daw ng madaling araw bumiyahe. Muntik ko na pinahuwi, Brad. Ayan. So bali yung motor ni Kuya nandun sa kalsada, binaklas na lang namin yung makina para madala dito sa ating laboratorio. Ko-convert natin 5-speed transmission to. Papamachine shop natin yung kanyang shifting gram mamaya. Ayan, nabaklas na rin yung kanyang makina. Dalawa, tipindan niya. Ano yun, may gas-gas ba yung cam follower niya? Wala. Naglawa, Brad. Madi natag cam follower na, gas na? Damot na shit niya. Dagas-gas na. Isa ka pa yun. Kirsang niya ata niya. Dagas-gas na. Okay, mamaya pag-usapan na lang namin ni Kuya. Di bali madaling mapapalitan yan. Yung Head lang hanggang top lang. Okay, update ulit mamaya. 1-0 na to, pero papa-machine shop pa ni boss ito. Sasamahan ko siya sa machine shop. Dahil nung pagpunta niya dito, mga kabro, itong kanyang TMX 125, hindi inaasahang pangyayari, nakabangga siya ng tricycle. Umangat pa tong cylinder head niya. Ay, cylinder head. Headlight. Umangat, mga kabro. Na-disalign pa yung kanyang telescopic. Kabro, kasi daw yung Ay, no. tricycle. Kabro, Ito banda. kabro, yung tricycle daw na bumangga sa kanya. Oh. Unali ko bago tingin. Ay, unali ko bago tingin. Talagang mababangga yun. Tapos itong kanya, mga bro, manabela, tumabingi. Yan.
Ito, umatras pag ano, lumabante. Yan, papamasin shop pa to. Telescopic. Telescopic, papapress machine to para dumiretso. Tabingi oh. Ayan, so bali tapos na, wala na yung lagitik, wala na yung maingay na issue. Okay na, ito na lang yung harapan, papamasin shop para dumiretso. At sana okay lang si boss, walang pilay from Angeles. Okay lang, bro. Okay lang? Ayo. Ba't di mag-focus, di makita yung mga kapogian nyo eh. Ayan. From Hirona, si Kuya, from Agno, Pangasinan. Ayan, wala pa tayong pambili, brother. Okay, update na lang mamaya mga bro. Yung isang 155 overhauling, yung isa convert 5 speed. A few moments later. Okay mga kabro. Yung tiga Angeles kanina, tiga Pampanga, nandun pa sa machine shop. Iniwan namin doon kasi hinatid namin yung motor niya kasi yung sarapan niya sa telescopic niya na disalign na nabaliko. Pati yung tipos. Hindi ko lang alam kung tapos na ngayon. Pero ngayon, yung kanyang makina goods na, wala na yung lagitik mga bro. Narinig nyo naman kanina, before and after. Tapos ngayon, katatapos na rin natin tong motor ni kabro. From Hirona 155, maingay. Yung may sanib kanina mga kabro. Ayan o. Oh, may sanib kanina na bro. Tapos si Kuya from Agno, Pangasinan pa yan. Yan, alas 2 ng madaling araw nagbiyahe yan. Eh, hindi nagpa-schedule. Pinapauwi ni brother dito. Joke lang mga bro. Kakatuwaan lang yon. Kasi si Kuya, bigla-biglaan na lang na dumating. Hindi namin alam na pupunta siya. So, ngayon ito, simbulin ko na rin yung motor niya, mga bro. Yan. Ayan, mga bro, sasabihin ko lang yung ginawa natin dito. Pinamasin shop natin yung kanyang shifting ram, mga bro. Ko-convert natin sa 5-speed transmission. Pang Rusi ate, Kuya. Ayan. So, ito yung kanyang shifting ram ng Rusi. Makikita nyo dito, pinamasin shop natin to kanina. Mag-focus ka naman, Brad. Pinamasin shop natin to kasi ito mataba. Para pumasok dito. Yan, pasok na pasok naman. Yan o. Kapag nagpapamasin shop kayo ng ganito, dapat saktong-sakto dito. Isusukat nyo muna bago nyo assemblin, no? Okay? Dapat ganyan. Maganda yung ikot. Kasi kapag maigpit yan, na-assemble nyo na hindi nyo chinecheck to, pag cambio nyo, maigpit pala to, hindi siya magkakambyo. Kaya dapat maluwag yan. Ganyan lang, umiikot. So, yun lang naman yung pinamasin shop natin. Shifting ram lang para gagana din yung kanyang neutral. Ito, pinabutasan din natin to dito mga bro. Yan, lalagyan natin ng tanso mamaya yan para yung neutral indicator niya gumana. Yung neutral. Kagaya dito. Ayan o, may butas din to. Ito yung stock ng 155. Tapos ito yung pang Rusi. Yan. Pakita namin sa inyo mamaya mga bro pag na-assemble ko sa crankcase para makita nyo yung pwesto nito. Yung lagayan ng neutral indicator, yung tanso. Okay, assemblin ko muna to. Okay, so ito na, naka-assemble na yung transmission mga bro. Pang Rusi Macho ito, yung mga sinaunang Rusi. Ay, so Rusi Macho. Pinakaunang Rusi na 125, hindi siya Rusi Macho mga bro. Ayan. Tapos ito yung shifting ram. Makikita nyo, nilagay na natin yung kanyang tanso para gumana yung neutral nya, neutral indicator. Ayan, katulad nito. May butas. Kapag naglagay kayo nito mga kabro, siguraduhin nyo na yung kanyang neutral indicator ito nakatapat dito mismo sa may bandang axle ng kick. Okay? So ganyan po yung position yan para yung tanso tumapat doon sa ito, yung indicator ng neutral. Yan lang po yung susundan nyo mga bro. Kung mayroon naman kayong ganito, sundan nyo lang yung shifting ram na dati ng 155 para hindi kayo maligaw. Yan. So tatakpan natin to mga bro. Nabubuloy na ako. Mukhang nakakapin na naman ako ah. Okay, so tatakpan na natin to. Convert lang natin sa 5 speed. Pag natakpan na natin to, sa bandang clutch side, ituturo ko naman sa inyo. Okay, dito naman tayo sa bandang clutch side mga kabro. Dito sa bandang clutch side, kapag nagko-convert kayo ng pang 5 speed sa 155, itong stopper cam na to mga kabro, dyan nyo ipepesto sa ilalim ng oil pump dito. Yan, sa ilalim. May nakabang na thread na dyan mga kabro. Dapat kasama din itong stopper cam sa mabibili nyong transmission na 5 speed. Okay, kasama din ito syempre. Yan, yung star-star na yan. Okay, so yung dati kasi stock ng 155 dito nakalagay. So kapag nag-convert kayo ng 5 speed, dito nyo ilalagay mga kabro.
Yan, sa mga hindi pa nakakaalam ito mga bro, para magkaroon din kayo ng idea kung sakali mag-convert kayo ng 5-speed transmission sa TMX 155. Okay? Ito din, pang Rusi din to mga bro ha. Yan, pang Rusi din to. At Lakay Loria mga kabro. Lakay Loria pala, kung mapapanood mo ito, yung sinasabi mong medyo mahirap mag-release, hindi smooth pumasok. Ito yung palitan mo, yung stopper cam. Ito. Lakay Loria, itong stopper cam mo ang palitan mo kasi yung stopper cam mo, itong bilog na to, yung roller niya, malaki. Masyadong malaki. Kaya ito palitan mo, stopper cam, tapos palitan mo na rin itong star, pati yung ganito, yung pangbukas ng soft drinks. Yan, para set. Okay? Pag napanood mo to Lakay Loria, alam mo na. Okay? Babuuin ko na to mga bro, dahil gagabihin na si Kuya. From Agno, Pangasinan mga kabro. Shoutout sa mga tiga Agno mga bro. Ayun si Kuya oh. Napapanood nyo na siya. Kuya, ano pangalan mo Kuya? John Biray. John Biray. Nika bro, parang hero na. Yanagan mo bro? Ha? Banjo. Ha? Reforma. Nika bro, Banjo Reforma. Ayun yung motor niya. 155. Kauwi lang pala Nika bro from Angeles, Pampanga. Ingat sa pag-uwi ka bro. Ayan. So, nadisgrasya pa siya kanina, pambira, hindi naasahan mga kabro. Pero okay na yung motor niya, goods na, naayos na yung align ng shock, tipos, monobela, okay na mga bro. So, kauwi lang niya. Sana ay makauwi na po siya ng maayos. Tapusin ko na rin to mga bro. I-start na lang natin mamaya. One eternity later. Okay, buo na rin mga kabro yung 5-speed na TMX 155. At yung kay kabro from Hirona, tapos na rin, pandarin mo na brother para marinig na natin yung andar niya. Kanina to mga bro, may sanib yan. Kaya ngayon pinalayas na namin yung sanib. Pinalitan natin yan ng connecting rod kanina, dalawang bearing, timing gear, ang follower push rod. May sanib kanina, ngayon pakinggan natin mga kabro. Ayan na mga kabro. Badyo 110. Oh, wala na yung sanib. Baba mo ng konti yung minor. May RPM ba bro? Ay wala. Ipa bro, baba mo pa konti. Oh, magkano ng mababa. Okay. So, oops, namatay. Pakinggan muna natin yung andar niya kaninang may sanib. Ito mga bro, napakaingay. Tapos manginig. Napakinggan nyo na yung may sanib kanina mga bro. Ito na yung after. Shoutout kay Kuya from Agno, Pangasinan. Okay, ito na yung walang sanib mga kabro. Ba't lumakas na kwan? Ha? Tumaas na bumaba. Yung sa kwan yan, karburador. Daan ka lang, Aileen. Ayan po, shoutout ko kay Madam Aileen. Dumaan. Ayun na. Bale, pina-full wave pa natin to mga bro. Wala tayong panghinang. Dinala natin doon sa kabila kay paring man. Ayan o. Full wave, tapos yung regulator na ginamit nila pang battery operated, yung may kulay black na wire. Kaya battery operated din yung headlight. Yan. Okay bro, ingat na lang. Okay na yung motor ni kabro mga kabro. Ingat ah, ingat. Sticker ko ay. Meron na siyang sticker kanina pa. Ano? Bro, ingat ah, salamat. Okay, isunod natin tong 5-speed. Tapos na mga bro, sasalpak na lang sa chassis. Mamaya, mahirap tong isalpak mamaya dun sa kalsada. Sige bro, ingat, ingat. Galing na dito bro, ba't lumagilig ka dyan? Yun, uwi na si kabro. Okay mga kabro, tapos na po yung 5-speed from Agno, Pangasinan. Ito, andito na po sa kalsada. Pahirapan yung pagkabit ng makina nito mga kabro. Yan. Hindi na namin tinanggal yung sidecar dahil itong kanyang motor ay napakaraming wire mga kabro. Ayan o, spaghetti. Dito pa sa kabila. Ayan, meron pa dito sa likod. Ayan, spaghetti. Meron pa dito sa harap. Ayan o, ang dami. Kaya hindi na namin tinanggal mga bro.
Kaya isasalpak na lang natin to. Yan. Pahirapan tayong magkakabit ngayon mga kabro. Hindi ko kaya ton. Okay. Brad, doon namin pinadan yan, oh. Dito. I-corbam man natin, Pero kuya. may ilusot dito yata pagpan. Yeah. Dali lang. Oh, Kasi ba dyan? mas madali. Isuot. Oo. Kaya. Bihira. Okay, kapit na natin. Tapos pandarin na natin mga bro. Pwede na. Ginabi na si kuya from Agno, Pangasinan. Yung mga tornilyo na kanina eh. Okay, sa wakas mga kabro, naigpitan na namin lahat at naisakay na namin yung makina. Ayan, pandarin na natin, brother. At testing din natin yung cambio niya, 5 speed mga kabro. Ayan. Singaw yung tambucho kasi sira yung elbow ng tambucho mga bro. Singaw. Papawilding na lang yan ni kuya o papasitilin niya. Hindi natin may center stand, mabigat. Oh, primera. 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 Segunda. Tercera. Cuarta. Quinta. Bawas. Mahirap magcambio dito, kuya. Mahirap pa. Oh. Bawas. Cuarta. Tercera. Segunda. Primera. Wala na. Quintan. Wala na. Okay na. Kuya, ano masasabi mo kuya? Ay, salamat bro. Sarpas mo. Natan ni kuya niya from Agno, Pangasinan. Ayos, okay na. 5 speed na yung TMX 155 niya. Ayos. Okay. Kuya, uwi. Ingat na lang sa pag-uwi ha. Ay, yung kalupay Ikabit pa ba natin yung cover ng magneto mo? Hindi na. Dito baka ulan. Baka ulan. Siyempre, kakabit natin baka sumagi yung paa mo dyan. Tapos na yun, sa wakas mga bro, ginabi tayo, inabot na tayo ng alas 7. Yung mga tornilyo mo kuya. Okay, maraming salamat mga kabro sa mga panonood po ninyo sa mga video po namin. Salamat kay kuya. From Agno, Pangasinan. Tapos na po, TMX 155 niya, convert natin sa 5 speed. Okay na. Takpan na lang natin, tapos na. Okay, hanggang sa susunod na video natin mga bro. Pagod kaming lahat. Ayan. So si kuya kasi unexpected na customer namin yun. Biglaan na lang siyang dumating sa... Dahil malayong pinanggalingan niya, no choice tayo, kailangan natin gawin. Sayang naman yung biyahe, yung sinakripisyo niyang biyahe. Madaling araw siyang nagbiyahe, kaya... Ayan, kapilitan na natin siya na ginawa. Binigyan ko na rin siya ng allen mga bro, pangbaklas niya dito sa kwan, tornilyo ng... Ayan, may freebies siyang allen na tools. Okay, hanggang sa susunod na vlog mga bro, maraming salamat, pagpalain po kayo ng Panginoon. Honda TMX 125 Alpha, TMX 155 na dalawa. Yan. Pag nilagay mo, unahin mo ilagay mo